Malamang na-experience mo na din na palaging nasa low o walang laman ang fuel tank ng motor o kotse mo. Pero ang pagpapatakbo nga ba ng sasakyan na halos walang laman ang tangke ng gasolina ay nakakasira sa makina in the long run? Isa-isahin muna natin ang mga nakalap nating impormasyon kung bakit nakakasama daw ang pagpapatakbo ng low fuel ng matagal na panahon. Sinasabi ng mga mekaniko na hindi daw ito nakakasama sa engine mismo. Pero ang sinasabi nila ay baka makapinsala daw ito ng fuel pump at mga injectors. May posibilidad dyan sa mga lumang kotse. Sabi daw nila kapag luma na daw yung kotse mo, sa tagal ng panahon nagkakaroon na ng kalawang o mga dumi sa ilalim ng fuel tank. Yung mga dumi na yan ay higop ng fuel filter habang tumatakbo ang makina, at kapag palaging low o halos wala ka ng gasolina, yung fuel filter mismo at yung mga injectors ay pwedeng barahan ng dumi o kalawang. Best practice daw para sa mga lumang sasakyan ang mag-fill up ng halos 1/4 o 1/5 ng fuel tank capacity kaysa pabayaan na low o empty ang fuel tank. Kapag nangyari ngayon sa'yo na barahan yung fuel pump mo o yung mga injectors, ang worst case scenario ay mag-fail yung fuel pump, papalitan mo mismo yung fuel tank o papalitan mo mismo yung mga injectors na nabarahan. Ang isa pa daw pwede makapaminsala ng fuel system ng isang kotse, lalo na yung mga sasakyan na lumang diesel engine, kung saan kapag ka nawalan ka ng gasolina, kailangan mo pang ilabas yung hangin do sa fuel system ng isang diesel engine bago ito gumana ng maayos. So kung palaging low ang fuel o wala kang gasolina, magiging hassle yan sa'yo kung owner ka ng isang lumang diesel engine, dahil kailangan mo pang ipump yung diesel o yung hangin, di gaya ng mga gasoline engine na kapag sinalinan mo ng gasolina, pag empty fuel tank na, gagana na agad. Yung iba sinasabi na masama daw na palaging low ang fuel sa fuel tank, pero meron ako nakalap na reliable source na isang 54 years old engineer ng kotse, at sinasabi niya na okay lang naman kahit palaging low ang fuel ng sasakyan at hindi naman ito makakasira sa makina. Ang depensa niya dito sa mga nagsasabi na naiipon yung dumi o kalawang dun sa ilalim ng fuel tank, sabi niya okay lang naman yon dahil ang fuel pump ay palaging humihigop dun sa pinakailalim ng gas tank. Natural na pumapasok dun yung mga dumi at kalawang na nasa ilalim ng gas tank, puno man ito o walang laman. Yung fuel filter gumagana yan para salain yung mga dumi at mga kalawang dun sa ilalim. Dagdag pa niya, madalas siya mag-drive ng empty o low fuel ng matagal na panahon. 54 years nagda-drive siya at sinasabing hindi siya nagkaroon ng problema sa fuel pump kahit kailan. Sinasabi niya na as an engineer na nag-design ng maraming mga critical parts ng sasakyan, hindi daw dapat pumalya ang fuel pump kung maayos ang pagkakakabit dito. Pero depende din naman sa owner yan. Kung paminsan-minsan, walang pang gasolina, ganun talaga. Low fuel muna. Anong masasabi nyo dito, lalo na yung mga mekaniko natin dyan? Pakishare naman ang video na to kung nagustuhan mo at i-comment mo ang feedback mo sa baba. Salamat sa panonood.